Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Iklot. Taong 1933, Pasig, Iloilo. Itong mga panahong ito, tanyag ang pangalan ng pamilya nila Iklot sa Iloilo. Hindi dahil sa karangyaan sa buhay, bagkus ay sa larangan ng pagiging manggagamot. Ang ama kasi noon ni Iklot, marami nang napatunayan sa kanilang lugar. Barang, kulam, aswang, engkanto at kung ano-ano pa ay natatalo nito. May mga sabi-sabi ding kumakalat sa kanilang baryo na ang ama ni Iklot napakaraming aliping mga engkanto. Hindi naman nila pinaniniwalaan ang usaping yon, lalo pat wala naman silang nakikita dito. Itago na lang natin ang ama ni Iklot sa pangalang Ronyo. Noong taong ito, nasa edad 50 pa lamang si Manong Ronyo. Wala itong ibang trabaho, maliban sa panggagamot, pero alam niyo ba, buong buhay ni Iklot, hindi siya nakaranas na kumain ng 2 beses sa isang araw. Palaging 3 yon at kadalasan masasarap ang kanilang ulam. Wala siyang kaide-ideya kung saan kumukuha ng pambili ang kanyang ama, gayong paminsan madalang lamang ang nag-aabuloy sa kanya. Libre kasi ang panggagamot nito, kaya na may nagkukusa na lamang ang kanyang mga natutulungan na magbigay. Isang araw, di pa man sumasapit ang 7:00 ng umaga, may dumating sa bahay nila na isang kalabaw na may dalang pasyente. Agad naman yung pinapasok nila Iklot para maipatingin sa kanyang ama. Alam niya kasing walang tinatanggihan ng kanyang amang pasyente saan mang dako ito ng lugar ng galing. Pagpasok ng lalaki, bitbit ang isang dalaga. Dali-dali naman itong pinahiga ng ama ni Iklot sa sala nila. Ang aga niyo po, Manong ah. Ano ho ang sakit nito? Tanong ng ama ni Iklot. Pasensya na ho kayo, Karonyo. Medyo malayo pa kasi ang pinanggalingan namin eh. Sa katunayan, kahapon pa ho kami nagsimulang maglakbay para marating lang ang bahay ninyo. Hindi ko ho alam kung anong sakit nitong anak ko. Bigla na lang itong kinupkup ng lagnat 2 araw na ang nakakalipas. Paliwanag naman sa kanya ng ama ng dalaga. Nang marinig ito ni Manong Ronyo, dali-dali naman itong pinaupo ang dalaga para tawasin. Ang una niyang ginawa, takpan ito ng telang itim at paikutan ng kandila. Ang kandilang ginamit niya doon, ipinasunog niya sa tawas na merong usal. Matapos niya itong gawin, lumitaw ang nilalang na kasalukuyang gumagambala sa kalunos-lunos na dalaga. Napag-alaman din ni Karonyo, hindi lang basta sakit ang tinatangan nito, bagkus ay parusa na ipinadapo ng may gawa sa sakit. Matanong ko lang ho kayo, Manong. May kaaway ba kayo? May tinapakang tao? Nilait o binastos? Tanong ni Mang Ronyo. Wala ho. Bakit naman ho ako gagawa ng ganoong bagay? Mataas ang respeto ko sa pamilya ko, lalo na ho sa mga taong hindi ko kakilala. Almang sagot naman ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, doon napagtanto ni Manong Ronyo na ang anak nito ang may sala. Maaaring nakasakit yon ng damdamin ng kalaro niya na merong magulang na may alam sa lihim na karunungan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya siyang isagawa ang pagpapasapi. Yon ang naisip niyang paraan para makumpronta ang taong gumagambala. Kampante ang ama ni Iklot na masusukol niya ang nilalang na yon dahil pagpasok pa lamang ng dalaga sa kanilang bahay, marami na siya ditong ipinadapo na buhay na salita. Pinakamabisang estilo laban sa may alam ng lihim sa kaliwa upang hindi matunugan ang patibong na ibinaon sa katawan ng pasyente nito.
Matapos maihanda ni Manong Ronyo ang lahat ng kanyang ritual, inako niya sa harapan ng langit ang lahat ng kasalanan ng dalaga. Makakatulong yon para naman kahit papaano'y hindi siya mahirapan sa pagpapasapi sa demonyong gumagambala dito. Maya-maya pa, agad niya itong inihipan ng dasal at kasabay nito ang pagpapasapi niya sa katawan ng nilalang. Sa unang pagtawag ni Manong Ronyo ay hindi pa ito nakikinig, subalit sa ikalawa, bigla na lamang umunat ang dalaga habang panay ang pagsipat sa buong paligid. Halos aligaga ito na para bang hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakikita. Oh, wag ka nang magulat. Nasa bahay ka ng albularyo. Gusto mong malaman ang pangalan ko? Ako si Ronyo, nakatira dito sa baryo ng Pasi. Kung may katanungan ka o ang iyong angkan, dumayo kayo rito. Bungad na wika ni Manong Ronyo. Pagkarinig ng lalaki sa sinabi nito, bigla naman yung nagulat, gawa ng sa dinami-rami ng albularyong nagpasapi sa nilalang na yon. Siya lamang ang may lakas ng loob na ilahad dito ang kanyang pagkakakilanlan. Maging ang lokasyon ng kanilang tinitirhan ay sinabi niya rin. Sa puntong yon, hindi mapigilang magtaka ng lalaki kung nahihibang lang ba si Manong Ronyo o sobra lang talaga ang tapang nito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napatitig ang dalaga sa bawat isa sa kanila. Pagsilay nito kay Iklot, dali-dali itong nagtago sa likod ng ama niya dahil sa takot. Nang maramdaman ni Manong Ronyo ang paglapit sa kanya ni Iklot, sinabihan niya itong dumistansya, gawa ng maaaring lumipat sa kanya ang kasalanan ng dalaga. Nababahala man noon si Iklot, wala siyang magagawa kundi sumunod. Sa pagpapatuloy ng ginagawa ng kanyang ama, doon na mas lalong tumindi ang kaganapan sa buong paligid. Maniwala kayo o hindi, kahit anong pagpupumiglas ng dalagang yon sa higaan, tila bang hindi ito makaalis-alis sa lugar na yon na para bang nakatali. Ni pag-angat ng leeg at kamay nito ay hindi niya nagagawa. Lahat ng sakse sa panggagamot noon ni Manong Ronyo, tulala at halos walang salitang kayang ilahad na makakapagpaliwanag ng mga bagay na kanilang nasisilayan. Sa pagsigaw ng dalaga sa harapan ni Manong Ronyo, nagalit naman ito. Ayon sa ama ni Iklot, walang sino mang demonyo ang sumisigaw sa kanyang tahanan, kung kaya't bilang parusa, pinilay niya ang kalahati nitong katawan. Binalda din niya ang dibdib nito, nang sa gayoy maging mahirap na para sa kaluluwa ng nilalang ang huminga ng maluwag. Kung inaakala mong matatakot ako sa pagsigaw-sigaw mo, nagkakamali ka. Ibahin mo ako sa mga nakaharap mong albularyo, demonyo. Kailanman, hinding-hindi ako sa inyo matitinag. Wika ni Manong Ronyo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong inihipan ng usal ang bumbunan ng dalaga. Hindi na nito pinatagal pa ang sapi sa katawan, nang sa gayoy hindi mahirapan ang kanyang pasyente na makabawi. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan namang naglaho ang nilalang sa katawan ng dalaga. Ayon kay Manong Ronyo, bigo nang makabalik ang kaluluwa ng nilalang na yon sa kanyang katawan dahil silyado na ito. Hindi niya yun direktang pinaslang, bagkus pinadaan niya ito sa sumpa ng selyo ng ikalawang pinakulo ng karunungan. Magiging isang kaluluwang ligaw na lamang ang nilalang na yon kahit pa matagal nang nabulok ang katawang lupa nito. Magaling na ho ito, Ginoo. Iuwi niyo na. Huwag niyo munang pagpapatrabahuhin. Hayaan niyo siya ng mga 2 linggo para makabawi. Mag-iingat ho kayo. Naway maging leksyon ang pangyayaring ito sa iyo at sa inyong anak.
wika ni Manong Ronyo. Nang marinig ito ng lalaki, labis-labis naman ang pagpapasalamat nito sa ama ni Iklot. Hindi na din nila tinanggap ang abuloy ng lalaking yon sa kadahilan ng kitang-kita nila na kapuspalad din ang mga ito. Kinagabihan, habang nagpapahinga si Iklot, bigla siyang nagising sa kadahilan ng nakasilay siya ng isang liwanag na nanggagaling sa loob ng silid ng kanyang ama. Dala ng kanyang kuryosidad, dahan-dahan niya yung sinilip para tingnan. Pagsilay niya sa higaan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung hawak-hawak ang isang ginintuang uod na halos 2 braso ang laki. Hindi yon naririnig ni Iklot na nagsasalita, pero kitang-kita niya sa bunganga nito na parabang nagsasalita ito. Maya-maya pa, bigla namang dumilim sa buong paligid habang dahan-dahang naglalaho ang nilalang. Nang tuluyan na itong mawala sa paningin ni Iklot, sumambulad sa kanyang mga mata ang hawak ng kanyang amang isang batong kulay dilaw. Isinilid ito ng kanyang ama sa baul at nagmarahan na ding natulog. Sa pagsapit ng umaga, mas lalong dumami ang iniisip ng anak ni Manong Ronyo. Imbis na magsaya ito sa kanyang kabataan, tila ba problemado na ito dahil sa mga bagay na kanyang nasilayan na naghahangad ng kasagutan. Napansin naman yon ng kanyang ama, kaya na may naglaan ito ng oras para siya ay kausapin. Lot, ano bang iniisip mo? Bakit kanina ka pa diyang tulala? Bungad na wika ni Manong Ronyo. Wala naman, tay. Iniisip ko lang ang mga bagay na aking nakita. Normal lang naman to, di ba? Dahil manggagamot ho kayo. Sagot naman ni Iklot. Oo naman anak, lahat ng nakikita mo normal yan. Mabahala ka kapag demonyo na ang iyong mga nasisilayan. Ay nako, manang-mana ka talaga sa nanay mo. Hindi mapakali kapag hindi alam ko ng mga bagay na nakikita. Sagot naman ni Manong Ronyo. Pagramdam ni Iklot na maganda ang umaga ng kanyang ama, hindi na siya nagdalawang isip na tanungin ito sa uod na kanyang nakita. Pagrinig ni Manong Ronyo sa sinabi ng kanyang anak, tumawa lang naman ito habang nagpapaliwanag. Ayon dito, ang uod na nasilayan ni Iklot, representasyon ng gabay nito na nagbibigay sa kanila ng kaginhawaan. Kumbaga, sa bawat kabutihang ginagawa ni Manong Ronyo, nagpapakita yon para magbigay sa kanya ng gantimpala. Hindi inilahad ng ama ni Iklot kung saan niya nahanap ang nilalang na yon, gawa ng masyado ng kokonti ang bilang ng mga ito sa mundo. Karaniwan itong makikita sa tabi ng diwata, subalit hindi ito basta-bastang makukuha. Isipin nyo na lang, papaano nyo nanakawan ang isang diwatang representasyon ng bawat elemento ng mundo? Ang tanging paraan lamang para magkaroon ng ganoong gabay ay sa pamamagitan ng pagkumbinsi sa isang diwata na may karapat-dapat para mangalaga ng ganoong uri ng nilalang. Dagdag pa ni Manong Ronyo na halos sa buong mundo, bilang lamang silang nagtataglay ng ganoong uri ng kaibigan. Matapos itong mapag-alaman ni Iklot, kahit papaano'y naging panatag naman ang kanyang kaisipan. Imposible man ang istorya ng kanyang ama, naniniwala siyang ito ay totoo. Lumipas ang 5 araw, napansin ni Iklot ang pagiging alerto ng kanyang ama. Hindi niya alam pero pakiramdam niya merong nagbabadyang panganib sa kanilang lugar. Nag-iba na din noon ang kanilang oras ng pananatili sa labas na parabang meron itong iniiwasan. Kung noong mga nakaraang buwan nagagawa nilang manatili hanggang 7:00 ng gabi sa labas, ngayon hanggang 5:00 na lamang. Mahirap man itong sundin para kay Iklot
Alam niya sa kanyang sariling wala siyang magagawa dahil yon ang pagnanais ng kanyang ama. Isang araw, may nasipat silang 3 katao na panayang pagmasid sa bahay nila. Nasa iba yung daan ito, pero alam na alam ng ama ni Iklot na sila ang pinagmamasdan ng mga panauhin. Dala ng galit nito at pang-iinit ng ulo, dali-dali naman niya yung nilapitan ng walang pag-aalangan. Kapag nakakaramdam ng galit at pag-iinit ng ulo ang ama ni Iklot, paniguradong ang mga taong tinitingnan nito, hindi mga ordinaryong tao. Sa pagdating ng kanyang ama sa bakod ng bahay nila, panayang pagsigaw nito sa mga panauhin na kasalukuyang nagmamasid sa kanila. Hinahamon yon ng isang laban ni Manong Ronyo na siya namang nagbigay ng takot kay Iklot. Tandang-tanda pa ni Iklot ang sinabi ng kanyang ama sa mga nilalang na yon, kagaya ng hindi ito natatakot. Subukan nila, papatayin niya ang mga ito kapag hindi yun umalis at kung ano-ano pa. Matapos itong pagsisigawa ng kanyang ama, dahan-dahan namang umalis ang mga nilalang sa harapan ng bahay nila. Akala ni Iklot hanggang doon na lamang ang mga pangyayaring yon, subalit nagkamali siya. Kinagabihan, maaga pa siyang pinatulog ni Manong Ronyo. Hindi naman umangal si Iklot, gawa ng pagod din siya sa mga trabaho. Habang nasa kasagsagan siya noon ng pagpapahinga, bigla naman siyang napabalikwas sa kanyang hinihigaan nang makarinig siya ng mga mahihinang paghinga sa kanyang tenga. Pagmulat ng kanyang mga mata, tumambad sa kanya ang 5 nilalang na nakatayo sa bawat kanto ng kanyang higaan. Ang katawan ng mga ito ay gawa sa puno at ang mga buhok naman nila sa ulo gawa sa mga dahong pinaiikutan ng mga alitaptap. Kung titingnan mo ang mga ito sa malayo, masisipat mong nag-aanyong korona ang mga alitaptap sa ulo ng mga ito. Habang pinagmamasdan yon ni Iklot, wala naman siya doong naramdamang takot. Alam niyang mga kasama yon ng kanyang ama na palagi nitong ikinukwento sa kanya. Maya-maya pa, nagpasya naman siyang tumayo sa kanyang higaan para tumungo ng sala. Paglabas niya ng silid, napansin naman niyang nakasunod ang mga nilalang na yon sa bawat dako kung saan man siya pumaroon. Nang mapagtanto ni Iklot na wala sa loob ng bahay ang kanyang ama, dahan-dahan naman siyang tumungo sa entradang pinto ng kanilang tahanan upang ito ay buksan. Subalit paghawak niya sa pinto, agad naman siyang pinagbawalan ng mga nilalang na sumusunod sa kanya. Habang nakatitig ang mga ito sa kanyang mga mata, doon narinig ni Iklot sa isipan ang nais nitong ipahiwatig. Nang mapagtanto niyang hindi siya makakalabas, ninais na lamang niyang sumilip sa siwang ng dingding. Pagsilay niya noon sa labas ng kanilang tahanan, pumungad ang kanyang amang may hawak na talibong, habang sa likod nito, meron itong kasamang isang nilalang na nakasuot ng salakot at merong mahabang espadang tangan. Nakaharap ang kanyang ama sa mga dambuhalang kalabaw na nasa labas ng kanilang bakuran na sa hindi malamang dahilan, hindi nakakaapak sa lupang kanilang pagmamay-ari. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang naglakad ang kanyang ama para harapin ang mga dambuhalang kalabaw sa labas ng bahay nila. Habang pinagmamasdan niya ito, kitang-kita ni Iklot ang pagsilitawan ng iilang mga aso na paatras kung maglakad. Nakatayo din ang mga balahibo nito na parabang sobrang titigas. Sa paghawi ng kanyang ama sa pintuan ng kanilang bakuran, bigla namang naglaho ang kasama nitong nilalang. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Iklot nang masipat niya itong lumitaw sa harapan ng isang kalabaw at walang pagdadalawang isip na itinarak sa pagmumuka nito
ang dala nitong espada. Pagbaling naman niya sa kanyang ama, nasipat niya yung naglabas ng libreta na walang patid nitong binabasa. Dahil sa mga buhay na katagang umikot sa buong paligid, kaya na may wala nang nagawa ang mga nilalang kundi ang mapalayo sa kanilang tahanan. Nang hindi na ito masipat ni Iklot, tanging mga pagsisigaw na lamang ang kanyang naririnig. Wala na din siyang naaaninag sa buong lugar, gawa ng purong talahib ang nakasagabal sa kanyang paningin. Maya-maya pa, nakasilay siya ng isang kalabaw na nananakbo papalabas ng talahiban habang ang buong katawan nito ay duguan. Di pa man yun nakakalayo, humandusay na ito dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, doon nasipat ni Iklot ang paglitaw ng kasangga ng kanyang ama na dahan-dahang hinihila papasok ng talahiban ang kalabaw na humandusay sa harapan niya. Ilang minuto pa ang lumipas, lumabas na din mula roon ang kanyang ama na parabang walang nangyari. Pagpasok nito sa loob ng bahay nila, nadatnan nitong tulala si Iklot habang nakatitig sa kanya. "Oh, Iklot, kanina ka pa ba dyan?" Tanong ni Manong Ronyo. Ano yun, Tay? Ano yung mga kalabaw na yun? Nanginginig na tanong naman ni Iklot. "Mga aswang yun, anak. Siguro kaangkano kapatid ng mangkukulam na pinatay ko noong nagdaang linggo. Hayaan mo na, naibaw na namin yun sa lupa." Sagot naman ng kanyang ama. Madalas mo ba itong ginagawa, Tay? May mga bagay pa ba akong hindi nalalaman? Muling tanong ni Iklot. Nang marinig ito ng kanyang ama, tumangulang naman yon habang nakangiti. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali na din itong pumasok sa loob ng silid para magpahinga. Makalipas ang ilang araw, wala na silang nakitang mga panauhin na nagmamasid sa tahanan nila. Nagpatuloy na dinoon ang kanilang payapang pamumuhay sa kanilang lugar at naging abala na sila noon sa mga sumunod na araw, gawa ng marami ang nagpapagamot sa kanila na merong mga karamdamang may kinalaman sa mga engkanto. Ang iilan sa mga ito ay nagkaroon ng mga nagsisilakihang butlig sa kanilang katawan, indikasyon na nakapatay ito ng mga batang nilalang na hindi nila nasisilayan. Para makaiwas si Iklot sa ganong karamdaman, mariing inihabili ng kanyang ama na huwag siyang lalabas tuwing 3:00 hanggang 5:00 ng hapon. Yun kasi ang oras ng pagsilabasan ng mga nilalang para manginain. Ang iilan naman sa mga ito ay lilipat ng lugar na siya namang aksidenteng natatapakan ng mga ordinaryong tao. Isang araw, umalis ng buong maghapon ang ama ni Iklot. Hapon na ito nang makabalik sa bahay nila. Ang ginawa naman noon ni Iklot habang wala ang kanyang ama, magluto at maglinis ng kanilang bahay. Bago pa man sumapit ang takip silim, nakabalik na si Manong Ronyo, dala-dala ang isang maliit na bayong. "Iklot, di ba may kulungan pa tayo ng manok? Pakikulong nga ito doon. Dahan-dahan lang sa pagbitbit. Baka magising ito." Bungad na wika ng kanyang ama habang iniaabot ang isang maliit na bayong. Pagkahawak naman doon ni Iklot, napansin niyang napakagaan ito. Pagsilay niya sa loob, tumambad sa kanya ang isang malaasong nilalang na kulay puti. Bagaman bata pa ang nilalang na yon, napakahaba na ng mga kuko nito. Napakabango din ng amoy ng nilalang na parabang naligo yun sa tubig na maraming rosas na nakalublob.
Ayon sa ama ni Iklot, puting sigbin ang nilalang na yon. Nakita niya ito sa gubat, kaya na may nagpasya siyang dalhin yon sa kanilang bahay. Dagdag pa nito, maraming mabubuting maidadala sa kanila ang puting sigbin, kagaya ng swerte at pangontra sa mga masasamang elemento. Hindi naman mahirap ang pagpapakain dito, gawa ng uling lang naman ang kinakain ito. Nang marinig ito ni Iklot, wala naman siyang nagawa kundi ikulong ang nilalang na yon sa ilalim ng bahay nila. Magmula noong nanirahan sa kanila ang sigbin, mas lalong inulan sila ng swerte sa kabila ng simpleng trabaho ng kanyang ama. Nakapagpundar sila noon ng mga lupa na siya namang pinapagamit nila sa mga magsasakang naninirahan sa kanilang baryo. Sa paglipas pa ng taon, tumanda na nga ng husto si Manong Ronyo. Si Iklot naman, lumaking binatang may takot sa Diyos at may respeto sa kanyang padre de pamilya. Siya din ang napasahan ng lahat ng aral nito, gawa ng siya lamang ang nag-iisa nitong disipulo. Alam niyo ba, lumaki si Iklot na walang itinatayong pamilya dahil sa kanyang pagkagiliw sa karunungang ipinasa ng kanyang ama. Kaya lang naman naipasa ang istorya ni Iklot dahil sa mga naging kaibigan niya noon sa inuman. Pero sa dinami-rami ng pagbanggit ni Iklot sa puting sigbin, ni isa sa kanyang kaibigan ay wala ditong nakakita. Kaya hanggang ngayon, palaisipan sa kanila ang kwento ni Iklot, lalong-lalo na yung tungkol sa kinintuang uod. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe no, ngayon ko lang narinig yung ganong klase ng gabay. Yung gininto ang uod, anong itsura nun? Isipin nyo, 2 braso. Well, hindi naman sinabi kung braso ba ng malaking tao o ng payat na tao, pero ang laki pa rin nun. Kasi yung uod, napakaliit niyan eh. Diba, lumalabas nga lang yun sa mga expired na pagkain, yung mga ganon, diba? Pero ito, gabraso yung laki, tas ginintuan, nagliliwanag. Nakaka-amaze. Ano kaya itsura nun? Ano kaya naramdaman ni Iklot nung nakita niya yun, diba? Pero yung nabanggit dito sa kwento, yung tungkol sa puting sigbin na kumakain ng uling. Alam niyo ba totoo yun? Sobrang dami na nagpatunay niyan. Try nyo kausapin yung mga kamag-anak nyo na nasa probinsya. Malamang nakakita na yan ng puting sigbin kasi nakakalat lang tong mga to eh. Tapos talagang naaalagaan sila. Hindi sila kumakain ng mga buhay na manok di tulad ng itim na sigbin. Talagang uling lang yung kinakain nila. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.